Hindi kita malilimutan, hindi kita pababayaan. Ano ang ating pambansang hayop? Ma'am, kuto! De, may W sa huli. Kuto! De, may sungay. Diyos ko po, demonyong kuto! The question is, what is the square root of 16? 2! Taasa mo pa! 2! Hindi! Mataas pa dyan! 3! Kakaloka kayo. Kung giling tayo sa kulit, mamatay ka na lang, mamatay ka na lang. Nasaan ka na mangyari ang krimen? Nasa Maisan ho. Anong ginagawa mo doon? Tumatay ho, atorne. Ilang hakbang ka mula sa krimen? Abay malay ko ho, may tumatay bagang pahakbang-hakbang. Ewan ko sa inyo. Ate, pabili. Ng ano? Coke po. Ipa-plastic ko pa ba? Iplato nyo po para masaya. Ate, ano English ng sikreto? Te! Secret. Ano nga? Ba't sinisecret mo pa? Babo ka ba? Secret! Songs with all our childhood friends, and it went like this, and it went like this, and it went like this, na na na, papa singing ba. Ano sa hapon ng is this my car? Is this my car? Ano sa hapon yan? Oo, tukoto. Talagang tinatarantado mo ako, Sino no? ba nag-aral? Ikaw. O racket ko to. Isa pang English gagawing hapon. Sure. Serious na. Serious. Panawagan po sa nagmamay-ari ng sasakyan na may plakang PJ128, PJ128. Plaka na lang po ang natira. Paalala po sa mga babaeng nagpo-post ng nakapanty at bra. TikTok po ito, hindi po ito Avon. Wala kang alam sa nararamdaman ko. So don't give comments about my personal life because I don't give comments about yours. Ilocana ka niya, Day. Hindi. Kano taga Ilocos ka? Saan ka, Day? Hindi. Kano taga Narbacan ka, Itay? Barkadak na iti kaaruba yung Ilocanaw. Di Ilocano ka. Hindi ko na lang arutan ko. Nagtangkan. Right. Sabi nila, kapag in love ka, tumitigil ang mundo mo. Tumigil na. Di ba gusto mo akong makita? Punta ka sa settings. Andun ako. Option. Bichet. Ha? Bichet. Anong bitchet? Bichet. Ano yun? Bichet. Anong bitchet? Towel na lang, towel. Hala, gwapahan na ako. Uy, be, ang lips daw, be. Hala, pretty ka red. Uy, be, ang cute daw, be. Hala, pretty ka, fing ka, ayo, vesh. Pinisage ko yung crush ko. Sabi ko, crush ko siya. Tapos yung nireply na sa akin, ha, ha, ha. Aba, nireplyan ko din ang ha, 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 ha. Oh, sino ngayon mas masaya sa atin? Hayop ka. Sino ang iibigin ko? Ikaw ba na pangarap ko? O siya bang kumakatok sa puso ko? May mahal na siyang iba, wag kang tanga. May mahal na siyang iba, wag kang tanga. May mahal na siyang iba, bakit tinetext mo pa? May mahal na ngang iba, wag kang tanga. Diba ang Ano ba? Wala ka na magagawin kundi mag-tiktok, di ba? Linis ang bahay, di mo ako matulungan. No. My heart goes sha la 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 la, sha la la in the morning.
yan, mabango, naliligo. Oy, naliligo din ako. Anong sabon? Ligo lang ang usapan. Pagligo, ligo lang. Ligo now, sabon later. Kumalala, gusto kong gumala. Oh, no, may tanod. Sa isang linggo, ilang beses ka makipagtalik sa asawa mo? Araw-araw sa! Oy! Wapis rakuse! Ayaw, di ma. Kapag nagmahal ka, dapat isa lang. At ibigay mo ang atensyon mo sa kanya. Hoy, hindi pwede, hoy! Maraming lalaki! Oh! Kadaming lalaki, loko ka! You know I'm gonna get. Ikaw ba ang babae ng mister ko? Oo. Hiwalayan mo na siya. Bigyan mo muna ako ng 10,000. Oh, no! 10,000? Ha? Para sa hayop na yun? Paano kaya nila nalaman na ilonggo ko? Siguro sa pananamit ko, no? Sige, ano na lang, talk dirty na lang. Talk dirty po? Basura. Invernal. Alipunga. Kulangot. Uy! Baboy mo! Ayoko na nga makapag-usap sa'yo! Bahala ka dyan! Busy ka? Busy ako? Ay, hindi! Wala akong ginagawa. Hindi ako nagmamadali magtrabaho. Hindi ako sub-sub sa trabaho. Ganito talaga itsura ko. Pag nagre-relax, hiya-hiya naman ako sa yada. Break up? Sa una lang yan masakit. Next day, malandi ka na ulit. Carding! What, sir? Translate this in English. Ang uwak ay hinang-hina at naglalakad-lakad. Okay po. The wak-wak, wik-wik, wok-wok. Ano sa French ang circumcise? Letu. Anong leto? Tule. Buiset, binaligtad mo lang eh. Ano sa French ang dumi sa katawan? Levag. Mahilig sa sex. Lebog. Hoy! Mabutit sumuko kayo, no? Ikaw, kababae mong tao, gumagamit ka ng bato. Anong pangalan mo? Narda po. At isusuko ko na rin po yung bato. Ding! Ang bato! Guys, kagabi na naginip ako. Nag-break na daw kami, iyak ako ng iyak. Kaso nagising na ako. Tawa daw ako ng tawa. Wala ko pala ako jowa. Sa mga single dyan, payo ko lang ha, huwag kayo magmamahal ng mga traveler. Sarili nga nilang bansa, nagawa nilang iwan, ikaw pa kaya? Mayor! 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 Yahoo! Mayor! Mayor! Aray. Wala kang ibibigay, puro pa. Mayor! Mayor! Sige, subukan mong lumipad at titiradurin kita. Pasok sa bahay! You wanna know a secret? I love you. So I said I loved you one more time. Matapos lang ang quarantine na ito, hahalikan ko yung unang lalaking makikita ko. Hindi na ako magiging choosy. Ma, bil tayong merienda, ma. Banana kayo. Saka coke. Tumigil ka na dyan! Magagabi na. Magantay ka na lang maghapunan. Pambili na lang to ng ulam, mamalengke pa ako. Grabe naman, 12 lang isa. Na, sumali ako sa gang. Member na po ako ng gang ngayon. Ano? Sumali ka sa gang? Anong gang yon?
Gang tingin na lang kay crush. Paano yung mukha mo pag malungkot? Yung mukha mo pag nasaktan ng puso? Yung mukha mo pag binabalikan ka, gusto mo pa pero wag na lang. Paano ulit? Humila. Paano yung mukha mo pag nakasalubong mo yung jowa mo pero gusto mong sabihin, eto nga pala yung sinayang mo? Paano pag kinikilig? Lord, puyat na naman po ako. Baka gusto niyo payat naman, Lord. Sige na, Lord. Isang letra lang naman, Lord. Baka naman. Kala mo ganda mo, no? Dibdib lang ang meron ka. Ako, mula ulo hanggang pa. Tsaka, Uy, sis, ang ganda mo talaga. Ha? Ito naman, di kaya. Eh di hindi. Ang ang arte nito. Yung internet! Makausap yung pamilya ko, pero hindi ko makausap kasi nga ang hina ng signal dyan sa Pilipinas. Wow! At naman ang mga internet provider. Hello, kumusta naman kayo? Ewan ko lang kung di pa kayo yumaman, no? TikTok sa inyo, ha? Ako lang gigigil na naman ako. May inom yata ho kayo ah. Alam niyo ho ba na bawal mag-drive kapag lasing? Alam ko yaon, pero hindi ako lasing. Kilala nga kita. Pulis ka na. Oho. Eh, ikaw, kilala mo. Hindi ho. Eh, di ikaw lasing. Matagal na pala natin akong quarantine, no? Sa tagal na-realize ko kung gaano kahirap maging tambay. Kaya sa mga tambay dyan, pasensya na po kung na-judge po namin kayo. Ang hirap po pala ng sitwasyon nyo. Pasensya na po talaga. Sorry. Bakit ba ayaw mo pang ulitin? Nakakainis ka talaga. Ayoko nga. Kasalanan ko ba kung hindi mo narinig? Basta hindi ko ulitin. Hindi ko nga narinig. Sige na, sabihin mo na. Hindi na. Sanjay! Gusto kita.